Chino! Kimchi Chino! 오빠, At sa gabing maulan, ako ay nagbabalik. Ito pa rin si Kim Chino para ikaw ay diligan. Huy! Diligan ng malamig na tubig. Kasi gusto kong magising ka na sa kaharutan mo. Oo, na yung kalandian mo ay hindi tatagal. Anyway, Chinitox pa rin tayo. Sabi ko kanina, 'di ba? I-share ko sa iyo ang 3 signs na panandali ang tao lang 'yan. O, recap muna tayo ha. Sabi ko kanina, una, panandali ang tao lang 'yan kapag hindi consistent ang communication niya. O, ito pangalawa, sabi ko kanina, panandali ang tao lang 'yan kapag takot sa salitang commitment. At ito na nga ang pangatlo at panghuli. Panandali ang tao lang yan kapag naaalala ka lang kapag convenient sa kanya. Naaalala ka lang kasi bored siya. Imaginein mo, bumalik or ginagawa kang pastime. Oo, ikaw. Ikaw ay isang pastime. Huy! Ang sakit ba mapakinggan na pampalipas oras ka lang ng taong hindi ka naman kayang jowain. Pero kapag ikaw na may kailangan, no, hindi mo na mahanap. Kumbaga sinanay ka sa sweetness niya pero biglang naglaho. Pinuyat ka, sinira yung body clock mo tapos iiwan ka sa ere? Nako po! Ganyan ang taong panandalian, mahal. Pero mahal, no, aminin natin minsan na kung mahirap man sa una or exciting man sa una, kapag nakita mo na yung mga signs na ganun, wag mo nang balewalain. Kasi mas magandang maaga ka makamove on kaysa matagalan ka sa maling tao, 'di ba? So if ever man napasok ka na or pasok na yung kaharutan mo sa 3 signs na siya ay panandali ang tao, mag-ingat-ingat ka at gumising ka na, ha? Kasi try mo na lang si Kim Chino. Yan yung tamang tao para sa'yo. Huy! Anyway, mahal, oras na naman para ako yung magpaalam at dapat kabisado mo na, 'di ba? Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Gabi-gabi yan, consistent ako 69 tayo. 6 to 9 p.m. At muli, ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, ako to si Kim Chino. Susunod na po ang Basa Princess ng 90.7 Love Radio Manila. Yan si Rocky Terra sa kanyang programang Rocky's Secret Files. At manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ingat ka, mahal. See you ulit tomorrow. Love you!